Para po sa mga hindi pa nakakapanood sa mga nauna naming experiment, same procedure lang din naman siya. Ilalagay siya sa bag, or ang gamit namin ay PP bag 6x12 by 0.002. So, kailangan siksik na siksik siya para pag pre-pasteurize siya, hindi na siya magluluwag, or tsaka mas maganda siyang taniman. So, ang sukat niyan ay 750 grams. And then, kailangan maayos din yung paglalagay natin ng PVC, at tsaka kailangan may cotton waste, or yung iba bulak ang ginagamit. And then, kailangan lagyan siya ng malinis na papel or kahit mga scratch paper. So, ang gamit namin is yung kalendaryo na ginupit-gupit, and then sealed natin siya ng rubber band para hindi makapasok yung moisture kapag nag-pasteurize na tayo. Please stay tuned for more videos and subscribe. Thank you!